what's up guys? Welcome to my YouTube channel and this is again Ricky Boy Caneda. Pinakaadlaw po ito nawala no, so nalang ko yung mga importante na buhat na emergency nga mo na kuan nagkadumi sa hospital ay accident na yan, taliso. Karon nako isang videos nga nakuhaan pero di siya sa hospital kay feel ako lain mo mag-vlog kung nasa hospital. Nag-vlog ko, nakato ko Carmen ka isa pero kanina vlog is for my cousin ako nga may bakery ba, so kuha na ako gamayng scene, so di kay siya ano pero so lawat yapon sa akong mga cut everyday, so let's watch this. Hey guys, nako sa Carmen kasi nako sa Maynilado, so again sa iba't hospital si nagpa-ebags so well isang sama wala ba before that mag-ano sa Maynilado kasi kaso sa mga kapilis siya yeah, boss. Sa teaser na sumabay. Wow. Stay. Hoy. Stay. Tawag ka customer. Customer din siya. May namdom ka na sa mga chakoy mo na chakoy. Karang iwan na pero basta gahi ah. Nga asukar kay hilison ba? Hoy. May takuyong ko. Doyok ko. Diktoyok. Say hi, dai. Hoy, hi. Hi. Wala pa. Online mo. Igasa, natulog man to eh. Yan. Bye. Sige, mga ilang ko. Mani. Mahal kami sa Tagum City. Ayan, so ito hitag sa to ano itong past days na kung ano wala ko ka-vlog, so ito lang sa akong pasilip. So may today guro basta makato ko downtown sa Tagum City basta maka-vlog ko dito, so keep on watching. Thank you for watching guys, love you.